Maganda at makinis na dalaga, isa palang matapang at mahusay na commander. Nakilala ang isang gwapong banyaga. May iligtas kaya nilang dalawa ang mundo mula sa mga halimaw. Ang Mataray na commander, bibigay kaya dahil sa pag-ibig, may chok-chok chenas bang magaganap? Ang movie recap natin ay Great Wall 2016. Noon unang panahon sa labas ng pader ng China, may mga lalaking hinahabol ng mga sundalong Mongol. Para makatakas, inutos ng leader na si William na palayain ang ibang kabayo para malito ang mga humahabol sa kanila at makatakas sila. Noong dumilim na, nagpahinga sila. Nalaman natin na itong grupo na ito ay may misyong hanapin at madiskubre ang pulbura at iuwi sa Europe. Delikado ang misyon dahil marami nang nasawi sa kanilang grupo at halos wala na silang gamit at pagkain. Nagpaplano na sila tigilan ang misyon nang biglang inatake sila ng isang halimaw sa dilim at tinapos ang nalalabing sundalo. Si William at Tovar na lang ang natira. Bumalik ang halimaw para umatake pero natalo na ni William ang halimaw. Takot sa nangyari, iniwan na ng dalawa ang kampo dala ang naputol na kamay ng halimaw. Kinabukasan nahanap na naman sila ng mga Mongolian na sundalo, kaya napakaripos na naman sila sa pagtakas habang hinahabol sila. Nakarating sina William sa isang napakalaking pader ng China, at dahil wala nang no choice, mas ginasto nila sumuko sa Chinese kesa mapatay ng mga Mongolians. Mukhang mabait daw kasi ang China. Nagulat ang mga commander ng Great Wall nang makita ang kamay ng halimaw na dala ni William. Tinanong ni Commander Lin kung saan nanggaling ang kamay. Noong sinabi ni William na pinatay nila ang halimaw, hindi naniniwala yung mga Chinese commander. Pero ang pinuno ng stratehiya na si Wang naniniwala sa kwento ng mga banyaga dahil may bahid ng dugo ang sandata nila na kulay green. Bago nila hatulan sina William, pumasok ang sundalo at nagbalita na paparating na ang mga kalaban. Kita nila mula sa tore at pasugad na sa kanila. Inutos ni General Xiao na maghanda sa laban at dinala sina William sa itaas ng pader. Makikita natin na napakaraming sundalo na iba't iba ang uniforme ang nakahanda sa laban. Bilib si William sa sobrang organisado at perpektong hukbong sandatahan ng China. Agaw pansin ng mga nakablo dahil puro babaeng sundalo sila at pinangungunahan ni Commander Lin. Pumunta ang lahat sa bungad ng pader at naghanda sa laban gamit ang mga sibat. Hinintay ng mga sundalo na lumapit ang mga halimaw, at makikita natin mula sa malayo ang sobrang daming green na halimaw ang pasugad patungo sa pader. Inutos ni General Xiao na itira ang malalaking tirador, at tinilapon nila ang mga nagliliyab na bola sa mga halimaw na nagdulot ng malaking sunog sa kalaban. Nagsimula rin pinaulanan ng palaso ng mga archer ang mga halimaw ng sobrang dami. Sumisigaw ang mga halimaw habang lumulusob sila papalapit sa pader. Nagsimula tumalon ng mga nakablo na babae para sibatin ang mga halimaw sa baba, hinahatak sila ng mga lalaki pabalik. May mga nakakagat na sundalo pero tuloy pa rin ang laban. Maya-maya dumating na ang reyna ng mga halimaw kasama ang bodyguards niya. Inutos ni Mr. Wang na tirahin nila ang reyna ng mga tirador na nagliliyab, pero hinaranggan ng mga bodyguard ng reyna ang mga bola. Yumalulong ang reyna at nagpadala ng signal sa mga halimaw para ibahin ang gawin ng paglusob. Pinatungan nila ang isa't isa para makaakyat sa pader. Nakaakyat ang mga halimaw sa pader at pinagkakain at pinagtitilapon ang mga sundalo. Sinusubukan nila William kumala sa pagkakatali nang makita ang nangyayari. Bigla sila tinulungan ng isang estrangherong pangalan ay Ballard ay pinutol ang tali nila. Si Pang, batang sundalong bantay ni na William ay sumugod sa isang halimaw pero tumilapon din siya. Bago siya kainin ng halimaw, lumundag si William at kinuhag ng sibat sa lalamunan ng halimaw. Tinutulak ng halimaw si William kahit nakatuhog na pero tinulungan siya ni Tovar at natusok nila ang puso ng halimaw. Tinampot ni Tovar ang pulang tela at inasar ang isang halimaw na parang toro. Sumugod ang halimaw kay Tovar at matagumpay na tin-iron ni William ang halimaw sa likod ng tela. Nang makita ng reyna na nauubos na ang mga anak niya, isinuko niya ang laban at inutos bumalik, kasama ang mga bangkay na halimaw. Lumapit ang Chinese commander kina William at Tovar, binaba ng dalawa ang mga sandata nila.
Natuwa pala si General Xiao sa kagitingan at husay ng dalawa kaya tinarato silang bisita imbis na ibihag at binigyan ng kwarto. Agad na nagpasalamat ang batang sundalo na si Pong kina William dahil sa pagliligtas. Nakilala na nina William at Tovar si Ballard ng mas maayos, nalaman nilang nandito din siya sa China para sa pulbura. 25 taon na ang nakalipas, pero ngayon English teacher na lang siya ng mga commander. Pinakita ni Ballard sa dalawa kung paano gumagana ang pulbura at namangha sila, at siniguradong sobrang dami nito at di nila kailangan mag-agawan. Nagmungkahi si Ballard na umalis silang tatlo habang naglalaban sa pader para maitakas ang pulbura. Naantala sila at pinatawag ng punong stratehiya na si Mr. Wang para sa pagpupulong. Nakita ni Mr. Wang ang isang magnet sa kagamitan ni na William at pinaniniwalaang ito ang dahilan kung paano natalo ni William ng madali ang isang halimaw noong gabi. Nagagambala ng magnet ang signal ng Reyna sa mga anak niya. Ang mga halimaw pala ay nandito na sa mundo 2,000 taon ang nakalipas. Galing sila sa isang bulalakaw sa outer space, simula noon lumulusob ang mga ito kada 60 years, galing sa norte, kumakain at pinapakain ang Reyna para dumami. Ang kabisera ng China ay may 2 milyong mamamayan at malapit lang sa pader. Kung makakain ng mga halimaw ang mga tao, dadami sila at di na mapipigilan ni numan. Napansin ni General Xiao at Commander Lin na nawawala ang ibang bantay sa kanlurang pader. Maingat silang naglakad papalapit sa isang halimaw. Nakita ng general na may pangalawang halimaw din sa likod nila. Parehas sumugod ang 2 halimaw. Tinalo ni General Xiao ang halimaw sa likod pero nasawi para maligtas si Commander Lee. Dumating ang hukbo pero huli na ang lahat, parang pulis lang sa pelikulang Pinoy, late na dumating sa laban. Sa huling hininga ipinasa ni General Xiao ang responsibilidad kay Commander Lin. By the way, subscribe po kayo ha. Marami pa akong nakakatawang mga comments at movie recaps, sandaling pindot lang naman po. Salamat, balik na tayo. Inilibing ng mga sundalo si General Xiao, nagpalipad ng mga parol sa kalangitan. Dumating ang delegado ng emperador na si Chen sa pader, dala ang mga kasaysayan ng pagsugod ng mga halimaw. 60 taon ang nakalipas. Sinulat ng sinaunang general na nanghina ang mga halimaw nang hinabol sila papunta sa isang bundok kung saan maraming deposito ng magnet sa lupa. Para subukan kung magnet nga ang solusyon, nagbalak sila hamuli ng isang halimaw na tulad sa paghuli ng balyena. Pero na si Tovar kasi nalilimutan ni William ang tungkol sa pulbura at sa misyon. Nagtimpla si Mr. Wang ng mga kemikal na pampatulog, at ipinahid sa mga kawit ng palaso, para makahuli ng buhay na halimaw. Nagsimula na ang laban, at tuloy-tuloy ang paglusog. Tinayra ang mga kawit at kadena sa mga halimaw. Kaso matatalino ang halimaw at dinitlas ang kawit sa mga kasamahan. Kinukumbinsi ni Ballard si Tovar na tumakas na ngayon, pero ayaw niya iwan si William. Iniisip na rin ni William na iwan ang China, pero tumulong pa rin hulihin ang huling halimaw na nakakadena. Umulan ng apoy na bola para ihiwalay ang nakakadena sa mga kasamahan niya. Lumundag si William sa kadena pababa, at itinali ang natutulog na halimaw, pero nilundagan siya ng mga halimaw. Nailigtas siya ng kaibigang si Tovar kahit galit. Nilabanan nila ang mga halimaw. Kaso nakakapasok na sa apoy ang mga halimaw, pinaulanan ng mga Chinese ng palasong may pampasabog ang mga halimaw, at nirescue sila ng mga sundalo papasok sa isang secret na lagusan sa pader. Sinubukan nila ang magnet sa nahuling halimaw. At laking gulat at tuwa ng lahat ng gumana nga at natulog ang halimaw. Inutos ng delegadong si Chen na iuwi ang halimaw sa Kapitolyo kahit natutol si Mr. Wang, walang no choice dahil utos ito ng emperador. Pag-alis ni Chen, na-intriga sina General Lin sa mga gumagalaw sa baba ng pader. Bumaba sila at nag-imbestiga at nakita ang isang napakalaking hukay na ginawa ng mga halimaw para lumusot sa ilalim ng pader. Nagnanakaw naman sina Tovar at Ballard ng mga pulbura para iuwi sa Europe pero nahuli sila ni William na kinumbinsi si Tovar na tumulong lumaban. Sagot ni Tovar walang pag-asa manalo ang mga sundalo, pinatulog ni Ballard si William at tumakas sila. Nadiskubre ni General Lin ang pagtakas ng dalawa at hinuli si William sa pagtataksil, kahit na sinabi ni William siya nga mismo pumihil sa dalawa. Pinatotohanan ng batang sundalo na si Pong dahil nakita niya ang nangyari. Inutos ni General Lin hulihin ang mga tumakas at ikulong si William. Para mahabol ang mga naghukay na halimaw papuntang Kapitolyo, sumakay si Lin sa hot air balloon. Pero delikado ito dahil hindi pa nasusubukan ng maigi. Maraming nasawi sa pagkahulog sa lumulutang na parol, gamit ang pulbura bilang panggatong.
Pinakawalan ni Pang si William at lumabas si Pang sa pader at kinausap si Mr. Wang. Sinabi ni Mr. Wang na bigo sila protektahan ang China mula sa mga halimaw. Tinuro ni Mr. Wang ang mga lumulutang na parol at sinabing ang kamatayan ng reynang halimaw lang ang solusyon. Sumakay si William sa parol para iligtas ang mundo. Nakarating si General Lin sa Kapitolyo, at nakitang dagsa ang mga halimaw sa mga kabahayan. Sinubukan nila lumipad sa palasyo pero nahulog sila dahil sa mga halimaw at nakipaglaban. Napaligiran si Lin ng mga halimaw pero dinampot siya ni William at lumipad sila patungong palasyo. Nabawi nila ang tulog na halimaw at tinaniman ng bomba at pinakain para pasabugan pag-uwi nito sa reyna. Pero nadiskubre sila ng mga halimaw at kinain ang mga kasama nila. Nagsakripisyo si Pang para makatakas sina Lin. Pinakawalan nila ang halimaw at kinain ang pagkain para iuwi sa kanyang reyna. Umakyat ang tatlo sa mataas na tore, habang binabantayan ni Mr. Wang ang pinto gamit ang magnet. Humahanap sila ng magandang anggulo para pasabugan ang bomba sa halimaw na umuwi. Sinubukan ni William itira ang palasong may bomba pero hinaranggan ng mga bodyguard ang palaso. Tumalbog ito at sumabog kaya na-alerto ang reyna. Umakyat ng mas mataas si William para mas maganda ang anggulo, pero inutos ng reyna na lusubin ang tore habang kumakain. Bago kainin ng mga halimaw, ibinato ni Mr. Wang ang magnet pataas para magamit ni na William. Sinubukan ulit ni William tumira ng palaso pero naharangan ulit. Nakita na sila ng reyna at inutos na habulin ng mga halimaw. Dala ang huling bomba, tumalon sila habang nakasabit para iwasan ang mga halimaw. Pinato ni William ang magnet at isinabay ni Lin ang sibat na may bomba para pahintuan ang mga bodyguard. Pasok na pasok ang sibat sa loob at sumabog ang mga halimaw sa loob. Dahil natalo na ang reyna, namatay na rin ang mga anak niyang halimaw at nanalo na ang mga tao. Makalipas ang ilang araw, pinuntahan ni William ang nakakulong na kaibigan na si Tovar. Pinapili si William ng emperador kung ano ang iuuwi niya, pulbero o ang kaibigan niya. Siyempre pinili niya si Tovar at inihatid niya lang pauwi si Tovar. Pero si William babalik sa pader para asawahin si General Lin. Subscribe po kayo mga ma'am at sir, malaking suporta po ito sa aking channel. Like and comment din po. Salamat.